welcome ulit sa ating 4th episode ng ating C.H.I.N, Cooking in the House ng ina nyo. Episode 5! Ano ba yan? Nasa 5 pa na, nagkakamali na. At in fairness, again, at this point, meron ulit tayong sponsor dahil birthday niya. Siyempre pa ang Hobe! At babatiin natin ang mahal na CEO ng Hobe, Mr. Bobby ko. Hobe, Hobe birthday! Hobe birthday, Mr. Bobby ko, Ninong, at ang talagang mahal na mahal ako ng Hobe. Happy birthday po! At ngayon, ang lulutuin natin ay isang madali, pero actually mahirap din malalutuin ito. Ngayon ko lang nalaman na kasi parang syempre nag-research ako, tignan ko kung paano ba talaga gumawa ng palabok. So ngayon, ang gagawin natin ay fried palabok in easy way. Easy way lang to kasi mahirap eh. So ang daming lulutuin, ang dami palang mga ingredients at toppings. So, sisimulan natin ito. Magpainit tayo ng mantika. Dahil tayo ay magpiprito ng mga toppings natin. Okay? So, ito nung araw, di ba? Ito hindi alam ng mga millennials. Pero di ba nung araw meron kami expression, anak ka ng tokwa, anak ka ng tinapa. Isip ko, itsura na anak ng tokwa. Kasi ganito yung tokwa, tapos ganito yung tinapa. Parang siguro itsura pag anak ka ng tokwa, tapos anak ka ng tinapa. Ayan. Gulat daw na ka dito. Pag sabi, ay! Ay! Bakit na naman? Ewan ko ba natatakot ako? Ay! Yan, kumalma na si anak ng tokwa. Ituloy natin anak ng tokwa hanggang naging brown siya. Yung iba kasi, hindi naglalagay ng tokwa eh. Pero alam ko, sa original na palabok, talagang may tokwa. So, gagawin natin siyang original. Kung ano yung talagang lahat ng ingredients na nasa palabok. Kaya lang, yung sa atin ngayon, gagawin natin crispy palabok. Kailangan brown na brown. Para talagang bonggang-bonggang tignan. Ngayon naman, piprituhin natin ang tinapa. Anong tinapa? Sabi nga. Actually, ito na ito eh. Itutuin mo lang ng konti. Tapos, pagkatapos na maprito tong palabok. Ay, palabok. Itong tinapa. Ano ito eh? Inaano siya. Dinuduro. So, kung na lang kayo ng food processor. Food processor. Or food processor. Hindi ko alam kung alin tama doon. Basta may food, tsaka processor. Halos na. Tama. Kita ko, syempre. Ngayon, ay igigisa na natin ang bawang at ang ating pork. At C.H.I.N. Pinagsabay ko na. Minsan pwede nyo rin paghiwa-hiwalay eh. Garlic muna, tas pork, tas garlic muna, then C.H.I.N. Ako sasabay ko na. Total, lahat naman yan darating din sa tiyan mo. Pare-pare. Pag kinain mo, sabay-sabay na rin. Diba? Okay. Ito na. Garlic. Then, ang ating pork. Yung pork ko parang bato. Para siya isang tipak na bato. Sinaano ko kasi ito kanina. Matigas siya. Pinadepros. Kaya itsura niya. At pala kanina pinaghiwaan doon. Day 2. Until mag-brown siya yung pork.
day 3. Siguro, ano mo to, mga prito mo, siguro mga 5 to 10 minutes. Kasi giniling naman siya. Pero pwede rin naman kayong gumamit dito ng chicken. Depende. Ako gusto ko to pork para katerna niya yung chicharon. Ngayon, sinet aside ko na nga muna to. Tignan na natin ang ating shrimp. Yan, mga ano to, mga 5 minutes. Halo ko na sa para may lasa din yung dito na. Ito yung niluto ang kanina. Ipat ko na lang ito dito. Ngayon, habang inihintay natin yung mga 5 minutes natin dyan, ay magpapakulo tayo ng water. 2.5 cups of water. Para saan ba yung water? Ito, sabi ko sa inyo, di ba kanina, easy way. So, ang water ay papakuluan natin para sa ating sauce. Kasi tayo ay gagamit ng palabok mix para medyo madali. Di ba siyempre easy way? So, nalalagay na natin ang ating powder. At hahalu-haluin natin siya hanggang siya ay lumapot. Habang ito, patayin muna natin. Kasi luto na siya. Ay! Lalagay mo na yung tokwa at yung pinata. Then, set aside. Ngayon, after nyan, ang gagawin namin, ako pala, kukuha ka ulit ng isang kaldero, then, mag-init ka ng mantika, tapos, ipiprito naman natin yung ating hobe palabok. Yes! Pero lumalayo. Yes! Sandali lang siya, then, paano na natin. Kailangan maging white siya. Hindi pwedeng hindi, kasi parang hindi siya luto. Hindi siya fried. Dapat ang niya, texture niya, para siyang croquette. Bongga. Okay, ngayon ay tapos na ang ating crispy palabok at ilalagay na natin ang ating sauce. Yay! First time kong gumawa ng palabok sa buong buhay ko. At mukhang successful naman siya. At eto, i-garnish natin siya. Pwede natin ilagay sa gilid-gilid para maganda siya tingnan. Yung ating sauté na pork. Tapos yung shrimp natin, pwede din natin lagay dyan. Or pwede natin lagay sa ibabaw. Kung saan nyo gusto. Diba? Maganda. Spiral. Tapos, syempre pa ang itlog natin. Huwag natin kakalimutan. Egg. Ating bonggang-bonggang egg. Yes. At ang ating some kind of greenery. At ang makasaysayan nating chicharon. Chicharon. Hindi pwedeng mawala ang chicharon sa ating palabok. So, mga ka-chins, ka-chines, ito na ang ating fried palabok. Success! Yay! Maraming salamat again kay Hobe
And thank you kay Ralph sa ating nag-video. And of course, sa aking daughter, thank you so much, Sophia, for sa aking mga nag-video sa akin ngayon. And sa hanggang sa susunod nating episode dito sa C.H.I.N, mali pala ko. This episode is episode 5. So hanggang sa muli, dito sa C.H.I.N, cooking in the house ng ina mo. And always remember, ano yung dapat natin i-remember? Kasi, nakalimutan ko na siya. Always remember, expect the best, deliver